Hello guys and good morning, good afternoon and good evening po sa lahat. And ito po si Lacsina. Ayan, 2 days na lang guys. Let's celebrate our birthday. It's coming February 21. Ini-invite ko po kayong lahat po ng mga followers and subscribers, family, friends, enemies, kung sino man po. Invite ko po kayo this coming February 19 to 21. Let's celebrate my birthday in YouTube and live po ako sa Facebook page and sa YouTube ko. Sana po supportan niyo po yung aking birthday LS this coming February 19 and 21. Marami po mga mga papremyo at meron din po akong guest singer, abangan niyo po mga magagaling na singer and sa lahat ng mga Kapampangan community and also sa lahat ng mga friends and sa Facebook, sa lahat po ng mga friends ko sa Facebook and also family de la Cruz and Lacsina. And maraming salamat po. And don't forget to like and share and subscribe ang aking channel, YouTube channel. And God bless you all. And this is Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. Maraming salamat and God bless you all.